Hi guys, welcome to my YouTube channel. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. So ayun na po guys, ito ang pinakamasayang araw na dumating sa akin. Kasi dumating na po yung bagay na pinaka-hinihintay ko. At ito yung So ito na po yun guys, ang pinaka-hinihintay kong dumating. Almost 5 months po itong hinihintay ko. Okay. So bakit almost 5 months akong naghihintay para makuha ito? Kasi kulang ang address na binigay ko sa Google AdSense. But makukuha niyo po siya sa post office. And then hindi siya na-deliver kasi kulang ang address. But makukuha niyo po siya sa pinakamalapit na post office sa inyong lugar. Sa lahat ng nawawalan ng pag-asa dyan, huwag kayong mawalan ng pag-asa dahil nasa post office lang po ang sagot. Huwag mahiyang magtanong kung may AdSense ba dito. Yeah. So yun na po guys, at sana may natutunan kayo sa video na to. Don't forget to subscribe, like, and share, and comment na lang po sa baba kung may natutunan talaga kayo sa video na to. And see you guys!